And yung pinakbet. So, ganyan kadaming manok yung aking ilalagay. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. Ito yung niluto ko. So, ganyan yung itsura niya, guys. Punong-puno siya dun sa aking, kawali. Pero, hello guys! Hello! Good morning guys! Sunday, nainis ako kasi kahapon, supposedly mag-edit ako guys. Makapirate ako. Ayun nga guys, yung aking mga videos, nag-edit ako nung, tawag doon, yung last na grocery haul, Diyos ko. Sinave ko sa computer kasi yun yung ginagawa ko. Sinesave ko sa computer yung mga folder na ipang-edit ko. Nung pag-focus ko sa computer, nakorrupt siya. I don't know. Ayan yung itsura. Inaano ko pa siya kung magagawa ako ng paraan. Pero dadalhin ko yan bukas dun sa hindi ko alam kung i-reformat siya or hindi ko alam. Kung i-reformat siya, madidelete lahat yung mga files. Gusto Lord. Nandiyan pa naman lahat yung mga pictures, yung mga namin. Ay, naku talaga. Magluluto ako ng pinakbet. So, kukuha tayo ng pinakbet. Yung video ko dun sa nagluto ako, nandun din sa computer. Kaya hindi ko alam kung maano yun. Makikita ko pa yun. Hindi ko talaga alam. What? So, magluluto ako. Ito yung ginawa ko. Nakita ko na to sa Diyos ko, Lord naman. Wala pa yung video. Ito yung ginawa ko dun sa na siya na maingay hanap. Papakasisipag ng orders. Ayan. And yung pinakbet. So, ito yung mga natira. Actually, marami pang natira doon sa refrigerator. Mga anim na ganito. So, yung iba is gagataan ko. And yun, magluluto muna tayo kasi ng oras na. Ang dami kong gagawin ngayon. Kaya, good luck. So, pag nagluluto ko ng pinakbet, guys, so since na-delete yung aking video, so i-share ko na lang ito sa inyo. Pag nagluluto ko ng pinakbet, hindi ako nagluluto ng isa lang. Nagluluto ko ng pangdalawahan. Yes, pangdalawahan lang kasi maliit yung aming, anong tawag dito? Kawali. Kaya, pwede din kumakabili ako ng malaking kawali. Gagawin ko na siyang pantatlo kasi ginagawa ko yan. So, ganyan kadaming manok yung aking ilalagay. So, yan. Ayan siya. So, nilalagay ko dyan, guys. Ano lang talaga, hindi ganun kaarte yung aking pinakbet, pero masasabi kong masarap siya. Pero ano lang, onion at saka garlic lang yung nilagay ko dyan. Wala nang iba. Ayan. So yan, is ipapaluto ko lang muna, ipapared ko lang muna yung para lumabas yung katas ng manok. And then saka ko yung aking pinakbet. So itong pinakbet ko, hindi ito yung pinakbet na yung maraming gulay kasi si Papa hindi siya kumakain ng okra, hindi siya kumakain ng ampalaya. So, nilagyan ko na ng talong, sitaw, tsaka labasa. Yun lang yung nilagay ko. Yung pinakbet namin, hindi siya para sa pinakbet ng mga karinderya na yung medyo makikita mo ba yung gulay, yung medyo
buong buo pa yung gulay. Yung pinakbet kasi namin medyo yung, ang tawag dun, mga palata, yung, basta iba-iba yung ano namin pinakbet. Papakita ko sa inyo yung mga gawa ko. And, ito na lang yung gagawin ko. Pagkatapos kong i-share ito sa inyo, i-edit ko ito mamaya para ma-upload. Kasi wala akong may upload. Wala akong upload kahapon. Wala din akong may upload ngayon. So, ito na lang yung i-upload ko. And, kasi supposedly yung i-upload ko ngayon, i-film ko rin pala yung, bakit naman ang, pangit ng lighting, uy. Yung assumption nyo sa akin and sa family ko, yun, i-film ko yun para ma-edit ko na. So, mahaba kasi yung video na ginawa ko doon sa yung nagluto ako. Sayang nga, hindi nyo makikita yon. And, by the way, ito yung isa sa mga niluto ko. Na-post ko to sa Instagram, sa Facebook. Yung egg with bacon na binake ko. Para siyang muffin yun. Oh. Yan yung mga ulam na kinakain namin na grade. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. Ito yung niluto ko. 10 pieces of eggs yung aking nagawa. Ayan, pinifreeze ko to. Yes, pinifreeze ko yung itlog. And, ipinapasteam ko lang yan sa rice. Kita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. And, yun, yung bread namin, yung ano, yan. So, eto yung rice. Ilalagay ko lang siya dyan. Kasi mainit pa yung rice. And, yan. Ulamin to ni Hagrid mamaya. 4 yung ilalagay ko. So, ganyan yung itsura niya, guys. Punong-puno siya dun sa aking, kawali. Pero, ano pa yan mamaya, magpa-flat pa yan kasi, ano na yan pag medyo maluluto na. And, nilagay ko dyan, toyo lang talaga. Toyo at saka yung bitchen. Oh, huwag mag-react sa bitchen. Pero, yan yung nilagay ko. Actually, naglagay ako ng pamintang buo. Pinaka-favorite ko talaga ilagay dyan is yung pamintang buo. Pero, naaawa na ako kay Hagrid kasi nakakain niya yung pamintang buo. So, naglalagay ko dyan pamintang durog. Yung isang sachet, yun yung nilalagay ko dyan. So, dyan, yan lang kasimple yung aking pinakbet. Pero, I swear, ang sarap. Wow! Diba? Confident. So, maghanap ko na ako ng iyan ko dyan. Tatakpan natin yan. Actually, may ano naman ako dito. May takip naman ako dyan. So, ayan, tinakpan ko na. Hintayin na lang natin na medyo kumulo-kulong konti yung kanyang ano. Hindi na ako naglalagay ng tubig dyan. Yung iba naglalagay kasi ng tubig. Ako hindi ko na nilalagyan. Hinahayaan ko na lang siyang, yung katas niya yung magtutubig. Kasi pag lalagyan mo ng tubig, nag-iiba yung texture ng pinakbet. Mayroon kasing iba naglalagay ng tubig. Ako hindi. And, yun, hahayaan ko lang siyang ano tawag sa malapa? Ma-dry. Yun, mag-dry. Mag-dry yung siya yung magluluto dun sa gulay. So, yan. Wala yung sapatos-sapatos. Morning sa. Good morning. Morning pa. Morning. Morning? What's morning? Kiss mama, be. Kiss mama. Morning. Morning? Morning? Morning. So, magsa-study ka ngayon kasi review nila ngayon kasi malapit na naman ang exam. Ang exam. Check natin. Time check. Cheating. So, nakikita nyo, medyo nag-flat na siya, no? So, tatakpan natin ulit. So, maingay yung aking mag-ama dahil naglalaro sila. Ayan. So, yan yung magiging itsura niya, guys. Ano siya? Hindi siya, parang latanglata yung kalabasa kasi si Papa, hindi niya kinakain yan pag medyo buo pa. React pang isa dito. So, ayan. Kay Papa, ko na to. Breakfast namin yung isa, tapos yung half niyan is, yun yung ipa-freeze ko.
So, ayan. Kakain na tayo, guys. Sa akin, magluluto pa sana ako ng yung dried fish. Para hindi na. Tamad na ako magluto. Tinamad na ako. Ayan, kain. Kain tayo, guys. So, ayun guys, tapos na akong magluto and yun lang siguro yung aking i-vlog ngayon. And kasi mag-film ako mamaya, so kakahati-hatiin ko na lang itong araw na to. And ang reasons ko bakit ako nagaganyan yung mga pinagagawa ko is because una, nakakasave ka sa time, nakakasave ka sa gas, tsaka less hassle, less stress kasi may times, alam ko may times talaga na medyo expected ko na talaga yun na sa isang week may times talaga na tamad ako as in, kaya yun yung ginagawa ko pag tamad talaga ako, niluluto ko yan, yung mga niluto ko na advance, yun lang yung inuulam namin. And yun, para kasi usually pag wala kaming ulam, pag hindi kami nakakaluto, like frozen yung ulam, ayan, kailangan pa kami i-defrost, tapos gutom na kami, aking mata. Malaki yung tendency na bibili lang kami sa labas ng ulam. So, hindi na siya pasok sa budget, kaya minsan nasa-short siya. Yun yung nangyayari sa amin dati. Laging short, laging kapos kasi nga yung budget namin sa pagkain, kailangan maging stricto na kung ano yung meal plan ko, yun lang din yun naman yung kakainin namin. Kundi, patay kang bata ka. So, yun. And, fini-freeze ko yan. Huwag kayong matakot mag-freeze ng mga ulam, guys. Siguro, hindi lang siguro sa... Sadya lang ganyan ako kasi masilaw. Hindi lang siguro hindi tayo sanay na mag-freeze ng ulam, kaya medyo natatakot tayo. Pero, wag matakot mag-freeze kasi makakasave ka ng time at pera doon sa mga ganyang bagay. So, yun lang, guys. Magpapaalam na rin ako dito. And, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please mag-subscribe kayo sa ating channel para sa mga ganito mga videos. And, huwag kalimutang mag-like kung nagustuhan nyo ito. And, please, follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. I'll see you in my next video, guys. Bye!